Ay, nako, thank you, thank you. Very recommended si sir. Ang galing gumawa. Okay, maraming salamat sir. Okay. Okay, hello. Good morning mga ka-ERSA. So, today meron akong fridge. Na-check ko na to kahapon and then binalikan ko na lang kasi chinek ko muna siya kung ano yung tunay na problema niya. So, ang nakita ko sa kanya, hindi siya lumalamig and then may ilaw naman siya, may power. At tawag ito, pag check ko dun sa ano niya, sa supply niya, may kulang siyang supply. So check natin kung ano talaga ang problema niya mga ka-ERSA. Ito LG siya na freezer type. Okay, thank you mga ka-ERSA, balikan ko po kayo. Ha? Okay, mga ka-ERSA, so ito, checking na tayo. Yan. So ito, test natin to. PTC relay tsaka overload. Ang tawag dito, overload. Ito PTC. Sa mga baguhang tech po dyan, panoorin nyo po paano mag-test ng ganito. Para kung sakasakali mayroon kayong client, at huwag kayo kagad-agad magdi-declare na sira ang compressor, kulang ng freon. I-check nyo muna yung following na mga importanteng nagpa-function sa kanya mga ka-ERSA. So yan. Nakikita nyo. Nag-beep siya. So yung problema nito, no, tawag nito, may power siya, ayaw lumamig. So unang i-check nyo kung gumagana ba yung compressor. Yan. Check nyo yung PTC relay, overload. Yan ang number 1 na nagpo-protect dito sa compressor natin in case shorted siya o may overload. So, gumana siya dito sa plug. Bakit? Punta tayo sa harap ng fridge. Okay, nagbabalik tayo mga ka-ERSA. So, nakikita nyo to. Thermostat yan. Madilim ba? Ayan, sorry naman. Okay, yan. Galing yan dito, ha? Sa thermostat. So, tanggalin natin to kasi palagay ko ito yung may sira. And then after ko na tanggalin siya, i-check natin ulit. Okay? Thank you mga ka-ERSA. Balikan ko muna kayo, ha? Okay mga ka-ERSA, yan. Kunin natin to. Common tsaka line nya. Kailangan lumabas siya dito. Tapos, ang gamit nyo, itong beeper ng tester, ibig sabihin may contact yan. Okay, check natin. Okay, sa kabila naman line 2. Oops, nalaglag pa, tumalon yung tester, buhay pa yata. Okay, yan mga ka-ERSA. So saksak natin to and then i-plug natin siya mga ka-ERSA. Kailangan i-check nyo yung PTC relay tsaka overload nya. And then ang last na i-check nyo yung naka-specify sa kanyang rated current nya na nakasulat sa sticker nya dito sa fridge. Ganun lang po. Mga ka-ERSA, medyo yan. Tingnan nyo rin kung ano normal yung tunog ng compressor. Ay mga ka-ERSA, game na tayo. Plug na natin. Ay, Diyos ko. Okay. Wala pang tunog.
Ang ka sa harap. Okay, mga kaersa. Tapos, ang discharge niya, kakapain niya to mga kaersa, kung umiinit yung discharge niya. And then, i-check nyo para double check lang yung freezer niya. Kailangan yung freezer walang singaw. Para iwas back dyan tayo mga kaersa. So yung compressor nito, no, Cooltron siya, Cooltron. Isa sa matitibay na compressor. Okay. Punta naman tayo sa harap mga kaersa. Okay, yan. Ito na yung harapan niya mga kaersa. So, check nyo dito kung tawag nito. Malalaman nyo naman kung may singaw siya. Kasi sa langis niya pa lang tutulak niya. So, sa observation ko dito mga kaersa, wala naman akong naanong leak. Langis. So, nawalan talaga ng ng supply yung compressor niya. Ayan. Okay mga kaersa, assembling ko to and then i-observe ko lang, tapos balikan ko kayo kung okay na siya. Okay, thank you mga kaersa and God. Okay mga kaersa, tayo nagbabalik. Medyo hinihinga lang ako. At ano tawag nito mga kaersa, pagkatapos nyo ayusin yung kahit na anong fridge na ginawa nyo, mostly kasi sa ibang technician iniiwan na lang to na hindi nakakabit. Ibalik po natin yan kasi protection yan. Bakit? Ito, yung sa drain nya, pag nag-defrost siya, pwedeng tuluan na mag-cause ng problema. So pag nangyari yun, babalik na naman po tayo. So advice ko lang sa inyo, para hindi lousy ang gawa natin, ibabalik nyo po lahat ng tinanggal nyo. Yung iba kasi medyo malaki na yung tiyan, hirap ng yumuko, magsama po kayo ng medyo payat at maliit pa yung tiyan. Madali lang naman po ibit dito. Huwag nyo lang pong madaliin. Isa rin po ito sa dahilan kung bakit dati ako mataba, malaki ang tiyan, nag-diet ako. Kasi nahirapan ako mag-service. Kailangan mag-adjust ka. O, kita nyo mga kaersa, ang saglit lang na ikabit, diba? And then yung clip, saglit lang rin to. Tutulak mo lang naman to. Nakakabit na to sa likod. Yan. Tapos dito sa harap, yan. O, intact na siya mga kaersa. Okay mga kaersa, check na lang to, check na lang natin. Unplug ko uli, ay ipa-plug ko to uli, and then check natin yung lamig niya. Kung talagang lalamig siya ng gusto. Okay, thank you and God bless po. Balikan ko kayo. Magde-defrost. Ay papatayin nyo lang to. Papatayin mo, tapos pindutin So, i-maintain lang siya sa 1 dapat sa 2 or 3. Ano ba dapat? Yung ano yan, yung sa depende sa iyo kung gusto mong mabilis mag-cut off yung compressor. O kung gusto mong mabilis magpahinga. Kung gusto mo naman yung yellow na siya, pwede mo siyang hanggang dito o kaya sakto lang, gitna lang. Gitna na. Okay, mga kaersa, tayo nagbabalik. So may maganda tayong balita. So Mariosep, mga kaersa, nag-uusok-usok mga kaersa. Ayan. Maganda yung lamig niya pa. Iba talaga ang LG mga kaersa. So mga kaersa, natapos na tayo. Baka may message sa ERSA si Sir. So si Sir. Ay, nako, thank you. Very recommended si Sir.
Ang galing gumawa. Okay, maraming salamat sir. Okay mga ka-ERSA, so eto na yung fridge nila, iiwanan ko na sila at mga ka-ERSA, mga ka-technician ko dyan, ang pagdadiagnose ng fridge, pag halimbawa may problema siya, huwag ka agad putol tubo mga ka-ERSA ha, sayang yung factory charge ng Freon. At masisira natin lalo yun. So proper diagnostic lang po. Okay, thank you and God bless po sa lahat.